Oh my God! Hi guys! It's your gal, Malaya! Kamusta? Okay ka lang? Okay. So guys, for today's vlog, medyo matagal-tagal na din ako hindi nag-vlog, no? Pero anyway, today I received a different kind of challenge. It's a challenge na dili kada adlaw na to makitaan sa internet. Yes, it's the scalp test challenge. Hindi natin ginagawa lagi to kasi nga hindi siya very common and marami sa atin hindi masyadong kumbaga aware sa ating mga scalp conditions. So today I received the challenge. It's a scalp test challenge and I received a scalp tester set. So we're going to do a scalp test challenge, but since a lot of people tell me that I have a beautiful hair despite the fact na medyo kahit na ilang beses siyang pinulayan, it looks healthy, but let's see kung healthy ba talaga yung scalp ko. So I'm just gonna answer a few questions here before we do the scalp test. So ito na guys, I'll take a picture of my scalp. I got a bad feeling about this. Oh my God! Oh my God, guys! Oh my God! Ew! Tignan mo! Super oily siya. Tsaka parang may mga dandruff o kaya yung parang may mga shampoo residue. Parang ganun. See? Oh my God! Oh my God! And mainly because I think there are a lot of factors kung bakit ganito yung scalp ko. Kasi alam niyo naman, di ba, I work in Itbulaga and andun ako sa initan lagi kasi nasa barangay ako. So exposed ako sa sunlight, exposed ako sa dirt, sa mga sa crowded area. So marami talaga. Especially that I commute, guys. Hindi ako everyday sumasakay sa service kasi most of the time sumasakay ako sa motor. Kasi para mabilis, para iwas traffic. Yeah. Hi guys, good morning. Time check, it's already 6:45 a.m. and I will be preparing for work. Ang call time sa venue is at 10. So, yan, okay. So, parang niya kami ron. Hindi ko mudungan sa service. Kaya kumudungan ko sa service na sa mga 2 to 3 hours ang biyahe because of traffic. Kung ganahan ko nga mag-chill lang ko while I prepare for work, mag-angkas ko pa doon ko para iwas traffic, para paspas, and para di mas stress. Yeah. So, I'll update you guys later. So, ayan guys. Bababa tayo. Bibigyan ng shock. Nandito na po kami ngayon sa Barangay Walk sa Paranaque. So mahaba-haba ang biyahe ngayon. Almost 130 minutes. Ayan guys, tingnan nyo naman. Galing ang taas. Worth it is. So ganito ginagawa ko guys. Sariling sikap sa makeup. Pero mamaya, si Mama Angie, siya yung gagawa na eyeshadow. Ito si Mama Angie. Ito ba? Yan. Siya yung makeup artist namin dito sa barangay. So mamaya, papakita ko sa inyo ang mga scalp conditions. Pero ako kayo, dalam pa naman. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi ako nag-iisa. Halos tayong lahat din. May mga scalp problems tayo. Hindi ba dyan, hindi aware na unhealthy na pala yung scalp nila. Ayan si Mama Nono. PA ni Kuya Raya. Hello, Mama Nono. A few moments later. Yeah. So ayan guys, tapos na ako magpag-games sa OBB. At ngayon,
Pag wala kaming gawa, dito kami sa standby area. Say hi, Kuya Kenneth! Yan. Dito kami naghihintay sa turn namin mag-host. Saka mamaya lalabas ako ulit sa takbuhan. Kaya ng trabaho ko na! So ngayon guys, magtatakbuhan na. Ganito kami, papunta kami sa location kung saan magtatakbuhan. A few moments later. So ayan guys, tapos na yung araw ko dito sa barangay. Yes. Yan yung mga fairy godmothers dito sa barangay. Update ko na kayo mamaya guys, dahil babiyahe pa ako. Pwede po makipicture na? Picture po. Yeah. Grabe guys, sobrang init sa labas. Tingnan naman mukha ko, diba? Hindi na maipunita, Diyos ko. So, wala na mga sis and orbs. Muna to akong adlaw, kung adlaw ako manasad. And, ilang beses akong nagpapalit pag nasa barangay ako kasi sobrang init, saka sobrang pawis talaga guys. Manunod muna ako ng movie para ma-relax naman tayo. Hindi lang pwede tayo trabaho, no? Ayan guys, so bukas ulit. So guys, nag-aabang ako ng tricycle ngayon. Yeah! Sorry sa background ko, medyo magulo. And so later on, ganun pa din yung gagawin ko. Basically, I go to work. Yung mga nakita niyo earlier sa video, ganun pa din ginagawa ko sa barangay. Yeah! So I'll update you na lang later guys on what's gonna happen. 1 hour later. Ma'am, may dandruff ka ba? Wala. Wala. Pero tignan natin kung healthy yung scalp mo. Kaya ito si Mama Nonong guys. PA ni Kuya Ryan. So, tignan natin yung scalp status niya, kung healthy ba. Sabi niya, hindi, wala daw siyang dandruff. So, tingin ko healthy yung scalp mo. Hindi masyado kasi dapat ng white ko. Tignan natin. Oh, diba guys? Tignan niyo. Ang dami. Ang dami shampoo. Ang dami shampoo naiiwan. Mama, isi-share ko sa'yo yung product na ginagamit. Yes. Bibigyan kita. Oily siya, ma. Parang oily yung scalp mo. So, ayun yung mga shampoo rin. Tignan mo yung dulo. At ikaw nga, Mama G. Ay, Mama, oh. Hala. Angie, mas nakikita ka pa. Ano yan? Ooh. Dapat. Oh my God. Oh my God. Yan, Mama. Tignan nyo, guys. Oh, hell no! Sabi nila wala silang dandruff at healthy yung kanilang scalp. Pero tignan mo, diba? Ay, dito din. Ikaw din din. Ikaw ba yan? Director namin, guys. Okay ba ba yan? May dandruff ka ba? Hindi mo na. Wala. Wala eh. Ewan ko lang ngayon eh. Di ba wala akong dandruff? Meron. Ayan, guys. Yan, kayo din, guys. Magka-scalp test na kayo, okay? The next day. Ay, ito pala siya. Mama G, oh. Thank you so much. Sana mawala yung dandruff ko. Dahil tinanong ko ni Malay, may dandruff yung ano ko. Yeah. So kanina, binigyan ko ng Head and Shoulders yung mga fairy godmoms ko sa work, si Mama Angie and si Mama Nonong. I really highly recommend this product. I actually bought a big one because it's really effective. Nakauyon din ang akong buhok mga Cs and orbs, no? For busy na mga Cs like me, especially when you're too exposed to crowded areas, I highly recommend this Head and Shoulders Smooth and Silky Plus to all of you girls out there, just to prove to you guys that my scalp is now healthier than ever. Kana bitaw ma-miss out yan at pwede rin para sure yun, diri tadapita sis. So, see guys, so wala na kayong makikitang shampoo residue after how many days of trying out this product that I'm using, Head and Shoulders of course, and hindi na siya masyadong oily, so nasa nasa first, eto na tayo, hindi masyadong oily, so na-lessen talaga yung oiliness niya. And take note mga sis and orbs, bisag kapila na ni nagpa-color akong buhok, bisag kapila na ni bleach, my hair feels so soft and it smells
So good. So mga seasoned orbs, I dare you to take the scalp test challenge. Thank you so much, Head & Shoulders, for making me more confident about my hair and my scalp. So that's it for this vlog, mga seasoned orbs. I hope nalingaw ra mo. And if you have any comments or suggestions, please feel free to leave it in the comment section. Yes! And kung nag-gabi mo na ako, please don't forget to subscribe and follow me on my other social media accounts at Hi Mamaya! Thank you guys!